Yo! What's up? What's up? Mahilig ka ba sa baka o sa beef? Tamang-tama, may gagawin tayo ngayon. Magluluto tayo ng taco beef. So, let's get started in 1, 2, 3! Magayat muna tayo ng sibuyas. Walang issue ang sibuyas dito. Kaya, walang problema. Galing ha? Kaya tila natin ang saktong maliit. Ayun, tapos na. So, igisa na natin. Oops. May wagang sandok. Ito itong gagamitin natin beef. Brahman minced beef. Fresh na fresh. Lagyan natin ang ating iodized sauce. Gagamit tayo ng taco seasoning. Wala na tayong ibang gagamitin kung ito lang. Original taco. Kung mahilig kayo sa manghang, pwedeng dagdagan natin ng chili sauce. But maya-maya na konti yun. Pag naluto na natin itong ating minced beef. Yan natin konting paminta. So ito ang ating gagamitin taco shell. Ang laman nito ay 10 pieces. El Charo. Mukhang masarap. Napanood ko ito sa YouTube. So, sabi ko mukhang masarap yun ah. Masubukan niya.
na natin itong taco seasoning. Siguro lahat na natin ito para mas masarap na masarap. Lagyan natin ng lettuce. Itong paborito ko, lettuce. Ito na ang ating taco shell. Malutong na. At ito ang ating panglagay. At itong ating beef. Ang sarap. So, umpisahan ko na. Sarap. Uy, sarap. Lagyan na natin ng salad cream. Wow! Luto na! Sarap! Tulong na daw. Yes! Ayaw pang lalaglag ah. Yo. Solve. Homemade taco beef. Kanya-kanya tayong style sa pagluluto.
So ito yung style ko ng pagluluto.